Hi guys! Guten Morgen! Herzlich willkommen sa aking YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Ayan, magandang umaga! Nagising ako guys, nagsusnow sa labas! Gusto ko talagang lumabas! Anyway, may ginawa na ako sa labas guys. Nagpunta ako doon sa may balkon namin. Grabe, maano ngayon yung snow. At guys, ito na talagang simula ng pagsusnow ng pag-ice, charot, ng mamumuti ang kapaligiran. Ito na talaga. Ayan. Nakikinikinita ko na. Charot. Kasi dito sa amin is, ganoon talaga guys. Every January talaga, dito sa lugar sa amin, kung saan ako saan kami nakatira is ganun. Every January talaga yung yung pag-start ng snow, tapos yung mag-yellow ba yung paligid, ganyan. So, I'm so excited na naman, guys, na maglakad-lakad sa snow. At malapit lang ako dito sa park na pinapuntahan ko, guys, yung malaking park. At pagka nag-snow talaga, guys, ang ganda. Ang dami-daming taong pumupunta doon. Ang ganda talaga niya kasi. Ganyan. So, yeah. So, I wake up like this. Nag-video na pala ako, guys. Para akong, ito naman, parang tulog ko lang talaga itong damit. Pinapantulog ko lang itong damit na to, guys, kasi tawag dito? Pinapambahay, pinapantulog, ganyan. Ganon. So, nasuot lang ako nitong palda ko, pero naka-shorts ako, guys. Pinantulog. Kasi lumabas ako, nag-video ako sa labas. Tapos may kape na ako dyan, guys. Bala ko magtinapay. Magsaging na lang ako, guys. Kape at saging nila. Ang laki-laki ng saging. Ayan, so tayo na't magkape. At update to kayo mamaya. Pagka nagtuloy-tuloy itong pag-uulan ng snow, ay ako ay lalabas. At yes, makita ko sa inyo. Hi guys, update. Anyways, nagluto pala ako ng adobong atay. Atay ng manok na may itlog. Sabi kanina kasi tumawag yung aking kaibigan, no? Tapos nagkwentuhan kami. Tapos siya nagluluto siya sa kanila. So, ang niluluto niya sa kanila is pansit. Kaya ako, ayoko kumain. Ayokong ngayon masyadong magpakakain. Kasi nga, as what I've said, I'm getting fat. Charot. Parang ang laki ng nilaki. Basta ganun, ang laki ng ng timbang ko. Parang ganyan. Kasi nga, holiday season, ang daming puro kain. Tapos birthday pa ako. Tapos bago pa ako mag-birthday is kumain. Basta madami kaming basta ganun. Charot. Ang daming ganap na, tapos puro kain, ganyan. So, yeah. Hindi ko naman mapigilan ang sarili kong hindi kumain, diba? Tapos puro kanin. Ako kasi mahilig nung magkanin. Siyempre, Pinoy tayo. So, rice is life sa atin. So, ganyan. So, puro kain. Tapos wala naman masyadong gawa. Ganyan. Yung puro kain pero wala namang exercise, wala namang gawa. Parang ganyan yung na steady lang yung mga kinain, ganyan. So, kaya pakaramdam ko is ako yung lumalaki. So, nagkilo ako guys ng aking sarili, no? Kinilo ko ang sarili ko. So, talagang mapikat pa talaga ako. Ayun. So, ayun. I'm trying my best not to eat rice. Papanindigan ba yun? Charot. Kaya nagluto ako guys ng dahil nga naano ako dun sa pansit ng aking kaibigan. Niluto ko na lang, naalala ko yung meron akong atay ng manok, ayan. Tapos may 4 na itlog. Diba, this is my, hindi na ako nag-vlog habang niluluto ko siya. But yeah. Adobong atay to guys, ng manok na may itlog. Ayan, so let's try tikman ko na siya, okay na siya. But I'm gonna try the liver. Liver, baby. Chicken liver with egg. Kasi nung nakaraan, niluto ko yung chicken feet, diba? Ito naman ngayon yung paa. Ito naman ngayon yung yung bango. Okay.
Yun. Ito yung aking kakainin. Ano lang, atay lang, tapos itlog. At magtitinapay na lang ako if ever. Pa. Ganyan. So, ayun. So, let's eat, guys. This is my first meal of the day. Ito yung pinakaano na meal. Kasi nga, ang kinain ko lang kanina is kape lang tsaka saging. Yun lang talaga, guys. Ang oras na ngayon is 2:00 na. Mag-a 2:00. Ganyan. Mandar ba yung relo namin? Yun. 2:00. May tinapay ako dito. So, hindi ako masyadong magkakanin, guys. I will try my best talaga na muna na, which is pwede naman, parang once a day, parang ganyan. Itong nagdaan kasing holiday, sobrang dami mga pagkain. So, hindi mo naman may iwasan yung pagkain kasi masasarap sila. So, syempre, ganun. Kain tayo. Ito, may itlog ako, guys. Ano nilaga? Ayan. Ako lang naman din nakakain nito, guys. Kasi ngayong asawa ko ay hindi siya kakain ito. Ako lang. Niluto ko lang tapos pagka mabahaw-bahaw na siya mamaya is ipo-frozen ko yung iba. Para sa susunod na pag gusto kong kumain at iinit ko na lang. Init. Hindi atay. Pampaano ng dugo. Okay. Guys, update. Kita niyo naman kung bakit ako nakaganito ako, di ba? Kasi, kung narinig niyo guys, ako ay nagpe-preto. Ayan, nagpe-preto ako ng fish sticks. Kasi sabi ng asawa ko, ito gusto niya, fish sticks, guys. Ayan. Nakabuhit ako para hindi maano yung buhok ko. Marag ito, hindi mangamoy, ganyan. So, yun. Ayan siya, oh. Oh, pinapasit-talsik pa nga. Ay, naku po. Sarap. Ayan, tapos, ito lang ang kakainin. Tapos ano daw, yung patatas. Ayun. So, ayan ang ating update ngayon. Tapos naka-jacket ako parang yung talsik ng mantika pag nag-flex-blizzard ako, diba ganun. Tapos hindi mga may buhok ko. O, diba? Nakuha ko ito sa aking kaibigan. Sa kaibigan ko, ano naman, shout out sa iyo, sugar baby. Ano naman sa kanya yung tawag nito? Basta, yung ano nilalagyan niya ng anong buhok niya. Ito, dahil may extra bonnet ako dito na hindi ko naman ito madalas gamitin. Ito na lang. Aray ko, pang ano ng buhok. Para di mga amoy. Garap. Ayan. Okay, tumigil na siya. Wait lang. Hi guys! So, update. So, nakapagkain na kami ng aming dinner. Ganyan. So, tapos nakapaglinis na rin ako. Nakapaghugas na rin ako ng mga pinagkainan. Ganun. Tapos, wala naman kami ibang gagawin. So, ayun lang. Sana na-enjoy nyo yung ating video for today. Thank you so much guys for watching. Hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all.